Sa larong tumbang preso, may dalawang gamit na kailangan, ang lata at ang tsinelas. Para laruin, una, kailangan pumili ng taya na siyang magbabantay ng lata. Pwedeng magmaiba taya para mas mabilis. Pangalawa, ang goal ng mga natitirang players ay ang mapatumba ang lata gamit ang kanilang tsinelas. Kailangan hindi sila lumagpas sa linya kung titira. Pangatlo, kapag napatumba ang lata, kailangan itong patayuin uli ng taya sa orihinal na posisyon nito. Pang-apat, kapag naibalik na ng taya ang lata, maaari niya nang habulin at tayain ang ibang players na kumukuha ng kanilang mga tsinelas o yung mga wala sa base. Mahalaga sa tumbang preso ang tibay at pagpupursige. Kailangan mo hintayin ng tamang timing at maging mabilis sa paghabol ng ibang players.